Ano yung tumo? Hindi. Okay, good morning po sa lahat, no? Bali, ang gawa ko po ngayon is Yamaha. Yung karaniwang problema po ng Yamaha, katulad po ng Sniper 150, yung bago natin ngayon, YTX, kahit po yung unang RS na 1110, ay yung karaniwang problema po nila is itong clutch housing na naalog. Okay? Yun po yung clutch housing na naalog. Pag ang problema po ng clutch housing na naalog, pag narinig po natin na masyado ng malakas, tapos tumatahimik po, pagka kinapitan natin ang clutch, kailangan na po natin siyang iparimatche. Kasi wag na po natin hintayin pang tumagal. Kasi pag tumagal po siya, naalog po ito, no, naalog na dito po siya nakalagay, dito siya nakalagay, umaalog po ito. Ayan, umaalog. Dito yan nakalagay. Ayan, sir. Umaalog yan. Hanggang sa madadamay na rin ito umalog. Pag umalog po ito, madadamay po yung bearing na nakakabit sa kanya, na nasa loob ng makina, aalog na rin po. For example, katulad nito. Okay. Malaki na po ang alog niya. No? Nakakabit po siya dito. Eh, dito po siya nakalagay. Dito po nakalagay ang clutch housing natin. Pag po nasira, i-overhaul pa sa isang bearing lang. Kaya hanggat maaari po, agapan na po natin siya. Okay, so bibili ko ng bearing, maghahanap ako ng bearing ng size na to. Sana makakita ako ngayon, Sunday, no? Ikot ako para matapos natin siya. Okay? We'll be right back. Okay, nakabili na ako ng bearing sa bayan. Kahit lockdown, meron naman bukas na nagtitinda ng parts ng mga motor. Naikabit ko na rin yung bearing niya, tapos naikasa ko na rin yung mismong crankshaft natin. Okay, bali, eto siya ngayon. Yan, naikasa ko na. No? Ang susunod natin gagawin, ilalagay natin yung mga nakalagay niya sa loob. Susunod, yung stator side. Sunod, block, cylinder head. Tapos, ikakasa na natin sa may makina. Okay. Nakikabit ko na. Ngayon, ang set natin is yung timing mark ng balancer sa kanang connection rod. Pero dapat naka-top dead ang button ang connecting rod. Ano ba yung top dead? Yung top dead ay yung pag patay ka na, nasa top ka na. Hindi, joke lang. Umersal lang po. Umersal lang. Okay, kakabitan natin. No? Simulan natin sa gear ng balancer. Bali, ito ang itsura ng kanyang balancer. Meron silang timing mark. Yan. Ang timing mark nga, ibig sabihin niya dapat magka-tapat silang dalawa. Lagi. No? Ngayon, meron ditong slot para sa kunya. Yung kunya, siya yung magiging parang hindi siya gagalaw. Okay, kakabitan natin siya. Simulan natin sa, ito ang gear niya ng balancer. Balancer, ang trabaho ng balancer siya yung para maiwasan yung pag bayo-bayo ng motor habang ginagamit natin. Okay, sir? Tapos, lagyan natin yung kunya. Pakizoom mo, aking cameraman. Hindi dyan, hindi nila makikita dito mo banda, oh. Dito sa ibabaw. Yan, yung kunya. Tapos, ikakabit natin itong yan. Okay. Yan, kung aabot. Okay. Okay, ikabit na natin. No. Tapos, may takip din yan. Takip niyan, meron din siyang ito, tatapat lang natin siya doon. Okay, kaya siya nakatapat dyan kasi itong lock natin meron siyang buhok ni misis. Meron siyang to na ilalagay natin dito, tapos i-kabit natin. Okay, okay. Sumunod naman yung katapat niya. Okay. Meron din tong okay. Yung marking mark na to, dapat nakatapat yan. Yung tatapat yan kapag ka
Ito po sa mga top dead. Yung joke ko kanina, ito yung top dead. Lagi nasa taas yan. Okay, kakabit natin siya. Lagyan natin ulit yung ano, kunya. Ang tawag karaniwan sa kunya, half moon. Pero syempre, dapat set natin to. Dito. Itong dalawang arrow na to, okay, tutok mo dito, cameraman. To, saka ito. Ayan, may mark yan. Dapat yan magkatapat. Okay. Yun po ang mahalaga pagdating sa timing mark ng balancer at ng connecting rod ng gear. Ganito rin sa Raider 150 at sa iba pang Yamaha na may balancer. Okay?